Brightening, exfoliation, and hydration the skin and reduce the appearance of dark spot and hyperpigmentation. 1 tablespoon of rice flour and 1 tablespoon of aloe vera gel to give moisturizing and cooling effect. And rice flour gently exfoliate to give lightening skin. At dito nga po sa dalawang kombinasyon na ating nilagay, haluin mabuti para mas makita nga po ang tamang texture nito. Maganda to para sa balat kasama ng tomato juice o yung pinaka tomato paste. Kung ikaw ay nakakaranas ng pagka-hyperpigmentation lalo sa balat, napakainam nito gamitin, magbibigay lightening. 1 tablespoon nga po ang aking inilagay. Ang tomato, mayaman ito sa vitamin C, nagbibigay brightening, gaya na rin bawasan ang appearance ng dark spot at pigmentation sa balat. Mainam itong gamitin na mas mapoprotektahan nito ang balat natin. Para sa hyperpigmentation, pangingitim o batik-batik na naiiwan, makakatulong tong ating ginawa. Sa paggamit, imas lang to sa ating balat o dun sa parting pangingitim nito. Araw-araw itong gawin para continuous lamang ang pag-apply o paggamit para lumabas yung pinaka-resulta niya. Ang kamatis, mayaman na rin to sa lycopene, antioxidant, dahil tumutulong siyang magbigay puti lalo sa balat o yung pangingitim ng kutis. 10 minutes, ibabad lang to. Umaga o gabi, pwede mo tong gawin. All natural na rin to para sa ating kutis. Tumutulong din ang rice flour na magbigay exfoliate at brightening sa kutis. Mabilisang nagbibigay pusyaw na rin to sa balat. Pagkatapos, banlawan mo na rin ito, gamitan mo na rin ng moisturizer. Makikita mo yung effect sa isang linggong paggamit, napakaganda ng resulta nito. Thanks for watching, guys!